Happy morning everyone! This is Chef Emily and another day, another recipe na naman ang ituturo ko sa inyo na paniguradong mapapakinabangan ng inyong pamilya na higit sa lahat ay pwede nyo gamitin para sa inyong negosyo. Handa na ba kayo matuto ng bagong recipe ngayong araw na to? Natiyak naman na pwede ninyong gamitin sa pangkabuhayan ninyo at di kaya naman para sa inyong personal na handaan at kaalaman sa inyong buhay. Whether ito ay pang cakes, pang tutorials, pang home cooking, or pang healthy home cooking. So, handa na ba kayo matuto ng bagong recipe ngayong araw na to? Tara, at umpisa na natin. Sa ating malinis na bowl ay ilagay na natin ang 1 cup of all-purpose flour. Gamit natin ang wooden spoon by Filmoco flour. Yan lang ang trusted flour na ginagamit ko. Then we will add 1 1/2 cup of rolled oats. Yung mga oats po na gagamitin po natin, mas maganda ko yung rolled oats po instead of yung instant oats. And then we will have our 1/2 cup of brown sugar. And we will add our 1 teaspoon of cinnamon powder, 1/2 teaspoon of baking soda, and 1/4 teaspoon of salt. Then we will add our 1/2 cup of cold butter. Using our clean hand, ay pwede na po natin itong masahin until maging crumbly na po yung texture niya katulad ng isang cookies. If you prefer, you can actually use hand mixer sa paggawa po nito using our hook attachment. But in my case, I would rather use my hand sa paggawa nito para feel na feel ko. Pagkatapos ay ihanda na natin ang ating 8x8 pan na meron pong parchment paper and inisprayan po natin siya ng non-stick para siguradong mabilis natin matanggal ang ating mixture later on or ang ating bar. Huwag po natin uubusin na magtira po tayo ng at least 1/4 ng mixture and we will use the 1/4 for the crumbs na ilalagay naman natin sa top portion ng ating bars. Sa paggawa mo nito, make sure mo na firm at pantay-pantay ang paglalagay mo po sa ating pan para po pantay na pantay din yung pagkakaluto niya and syempre pag kinat natin maganda siya tingnan. Press it firmly para sa ganun hindi po siya madaling madurog o maghiwa-hiwalay later on. After that, we will now add our 1/2 cup of our blueberry jam. You can make your own jam if you like. Pwede rin natin palitan ang ating jam to strawberry, mango, cherry, or kung ano pa ang gusto po natin. You can use yung fresh, puree, gawa po ninyo, or pwede naman yung in-can. What I use here is yung in-can po natin na blueberry jam. So you can buy it from the supermarket or as I've said nga kanina, you can make your own. Make sure lang na pag nilagay mo is hindi ganun kakapal, tama lang para hindi nyo ma-overpower yung ating oats. And at the same time is make sure na pantay-pantay din po siya. And once na mailagay natin ang ating jam, we will now add the 1/4 remaining ng ating oat mixture. Try to cover all the corners of our bar na sa ganun mas maayos po yung pagkakadistribute po ng ating oat. Then we will bake this for 150 to 170 Celsius for 30 minutes. And after baking,
Pwede nyo po ito ilagay sa ref for 2 hours or more, depende po sa inyo, or overnight, bago po natin siya i-cut. Kasi mas chilled po yung ating mixture, mas madali po siyang i-cut later on. Okay, so after natin siya ma-chill, we'll try to separate na yung paper and cut it using a sharp serrated knife. If you want it bar size, you can divide this into 2x4, yung size po natin dito, and you will have a yield of total of 8 bars po kapag ginawa ninyo siya na bar, which you can sell for 60 pesos to 70 pesos or depende po sa inyo kung magkakano ang gusto ninyo. If you don't want naman na bar, you can cut this into 2x2, same size po ng ating mga brownies kung gusto po natin, and we can sell it for 35 pesos each. Okay, so ito na po ang ating finished product. You can try this at home. You can make it as a snack for your family, or you can add it as a new healthy product, dessert product, para po sa inyong new menu sa mga dessert collections po natin. Sana ay may natutunan kayo sa ating video ngayong araw na to. Please do not forget to subscribe to my YouTube channel, Cakes and Lifestyle by Chef Emily. Follow me on my Facebook page, Chef Emily Peralta. Don't forget to hit like and share the button din. Nasa ganun mas marami pa tayong mga ka-members at mga bakers na makapanood ng mga tutorials na sinishare ko. Your share, your likes, your reactions to all the videos that I make would help me get inspired to make new videos na i-share ko naman sa inyo ng libre. Once again, this is Chef Emily and thank you so much for watching. Bye!